Nagtampo ka na ba sa Diyos dahil tila hindi naman niya ibinibigay ang mga hinihiling mo? Maraming version to. Yung iba may hinihingi tapos iba 'yung dumarating. Yung iba naman walang hinihingi tapos may dumarating. Meron namang humihingi tapos walang dumarating. Yan tuloy nakukuha nating magtampo sa Diyos. Eh dapat ba naman tayo magtampo sa Diyos? Madalas naman yung pinagtatampo natin ay yung mga bagay na gusto natin at hindi yung kailangan natin. Parang ganito siguro yan. Ano bang kotse gusto mo? Kung ako tatanungin, syempre yung sports car na mamahalin at pinakamabilis, yung kahit oras-oras kong kinakarwash, eh, libang na libang ako dahil napakaganda. Yun bang pagsinakyan ko, parang pumopogi ako kahit hindi makita yung mukha ko. <laughs> at yung pag nakita ng iba, magse-selfie sila dahil na-appreciate din nila ito. Pero ito nga bang angko para sa akin? sinubukan ko nang mag-imagine yan at heto kinalabasan. Una, problema ko yung magandang sports car dahil hindi kasya pamilya ko. Malamang masira pa relasyon namin dahil doon. Lalo na't mahilig kaming kumain sa loob ng sasakyan. Pag sports car siguro, laging nakaabang yung basahan sa mga dumi na galing sa pagkain. O pangalawa, bahain sa amin. Baka maging submarine yung sports car pag nilusong ko. At syempre, sayang. Pangatlo, hindi ko pwedeng ipark kahit saan. Baka mayat maya, nangahaba yung leeg ko, kakabantay dun sa magarang sasakyan. Pang-apat, mahal sigurado ang maintenance. I therefore conclude na yung gusto ko ay hindi ko kailangan. Mas marami pang disadvantage kapag yung gusto ko ang natanggap ko. Ang sabi ng Bible, At dahil kayo na kay Kristo Jesus, ibibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan ninyo mula sa kasaganaan ng kayamanan niya. Hindi man ibigay ng Diyos ang gusto mo, masigit niyang alam ang mga kailangan mo. Makakaasa ka sa mga pangako ng Diyos na yung kailangan mo ang the best para sa iyo at hindi ang gusto mo. Huwag ka na magtampo ha. Magtiwala ka at nakasa ka pa.